Today is Saturday, January 28. Kakasahod ko lang kahapon. Nung January 26. Kahapon nung kahapon. Kakasahod ko dito sa YouTube. After so many months. Hindi man ganun kalaki, it is worth to celebrate pa rin. Para sa akin, accomplishment pa rin yun eh. Tapos yung sinahod ko na yun, actually yung basic pay yun ng YouTube, 100 USD threshold. Nakompleto ko siya last December actually, tapos ngayong January pinasok yung pera. Hindi ko gagamitin sa pansarili ko yung unang sahod ko na yun. Ibibigay ko sa mga tumulong sa akin dito sa channel na to. Siyempre, pinakauna nagpasalamat ako sa ating Diyos Ama. Tapos binigyan ko rin yung pamilya ko. Ngayon, Sabado, morning coffee ride. Doon sa may Arteos, kakape naman kami ng mga tropa. Tapos yung iba dito, nauna na, naibigay na sa charity pala. Hindi ganun kalaki, kaya konti lang talaga yung pupuntahan niya. Pero soon, the following days, the following months, the following salary natin dito sa YouTube, mas marami tayong matulungan. Malapit na talaga akong tamarin eh. Malapit na akong tamarin mag-edit, mag-upload ng videos. Lately nga, parang once a month na lang yung upload ko. Tapos ngayon, biglang may inspiration. May pumasok na inspiration sa bank account ko. Magpo-full tank na naman tayo, ride na naman to. Natutuwa talaga ako sa channel ko ngayon. At dahil natutuwa ako, papakapi din tayo sa mga tropa para pati sila matuwa din. Ayun, bale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bale 7 na kaming riders ngayon. Si Pop, si Kuya Mon, si Asa, si Mark, tsaka si Kaelitas ako. Sasalubungin namin dyan si Christian, siguro kasama si Mrs. niya, tapos si Ariel sa may bandang Pakdal. So, maladagdagan pa tayo. Alright, may natira pang 4-5. Ganun lang. So may budget na tayo. Nailabas ko na yung pera ni YouTube. Back to zero ulit. Let's go, Asa! Sige bro! Yan, si Pop, si Mark, tapos si Asa. We're going up. Si Kelly. Si Kuya Mon. Iba na yung motor ni Kuya Mon dito. Diretso na tayo sa Arteos. Tamang-tama yung location ni Arteos. Hindi siya ganun kalapit, hindi din siya ganun kalayo. Tamang-tama para sa mga riders. Solve ka na sa ride. Pagkadating sa Arteos, solve ka pa sa kape. Masarap yung kape nila doon. Magaling yung bartender ng kape doon. Bartender. Kasama dapat si Marvin ngayon. Naka-sniper 155. Ay, 150 ba? 155 yung sniper niya. Kaso napuyat yata yung tropa ko na yun eh. Hanggang alas 12 kami kagabi. Sundalo kami kagabi. Soldier sa my call of duty. Tapos sasama din dapat si Raph. Ang cast ni Marvin sana. Si Raph nagising siya eh. Nagre-reply sa mga chat ko. Si Marvin wala, hindi nagsisin. Feeling ko hindi nag-alarm yun. Or nag-alarm siya pero baka iba yung na-alarm. Hindi tumunog. Sayang Marvs. Ito na si Ariel tsaka si Benok. Good morning, good morning. Awan duty yung tata bro. Ay oo. Oh. At takin di duty tata. Graduation. Pero alas 12, second batch. So sakto lang. Ayoko magtrangko. Susunod na lang ako sa kanila. Si Kuya Mon, trangko. Sige, pwede na rin. Okay, diretso na tayo sa may Arteos. Let's go. Sunod si Ariel man. Naka-modified muffler. Ayun, ijay. Si Pops, wala na daw siyang gas. Hindi ko nasabi kanina, magga-gas sa Petron. Disadvantage ng walang intercom, hindi nakakapag-usap. Unahan ko na lang sila, tapos magga-gas muna si Pops. May Petron dito, alam ko may Petron dito eh. Huminit na yung makina ko. Kapit na yata yung Petron dito, magagas si Pops.
Yan, papagas si Pops. Tapos ako, mag-change battery. Ada pang gas mo? Ada pang gas mo? Andiyan na yung mga kasama natin, oh. Miss Chan, Kuya Mon, Ariel, Kelly, Asa, si Pops, tapos si Mark. Sana si Elijah? Ay, wala si Elijah? Okay, mauna kayo. Takukuhanan ko kayo. Ito na yung inspection ng LTO. May bandang bakal. That way. Sarado pa. Sino to? Uy! Si Elijah. Papitik. Ang ating papitik motovlogger. Sobrang thankful ako sa grupo na to, Gospel Bearers. Kung hindi sa kanila, kukunti lang yung content natin. Yung mga adventure ride content. Halos sila kasi yung nag-invite sa akin eh. Si Kuya Ronnie pa dati yung nagtawag sa akin. Shoutout Kuya Ronnie na nasa Australia na ngayon. Pasensya na kayo kung nakikita nyo dito sa motor ko eh, sobrang dumi. Grabe, halos hindi ko na kasi magamit tong RC. Mula nung meron na yung Montero, mula nung nag-start na yung klase nila sa Binga. Kapag kasama ko yung anak ko, kinder, alangan magmumotor ako, magmumontero na kan. Swerte na kapag nagamit ko tong RC, dalawang araw sa isang linggo eh. Madalas, isang araw lang, kapag coding lang nung Montero. O nga pala, may update dito sa may RC natin ngayon. Bumili kami ng pang lower dito sa may KTM. Kasi papagamit ko na to kay Pops. Si Pops na magiging, parang magiging owner nito. Makikigamit-gamit na lang ako. Eh si Papa mahilig gumala yan. Kako, kaysa bumili siya ng bagong motor. Sabi ko sa kanya, lowered niya, setup niya na lang tong KTM para sa riding position niya. Para sa riding habit niya. Dapat sumakto sa personality niya. Ganda. So bumili kami ng shocks online. Hintayin lang namin na darating. Tapos kakabit natin dito. I think mga 2 to 3 inches malolowered tong RC natin. So makakaabot na ni Papa. Honestly ako, hindi ko naman abot tong RC. Sa height kong pa. Hindi ko abot to. Pero so far, hindi ko pa naman siya nadadrop. Siguro dahil sa experience na rin. Ano na ako ngayon, 29 years old. And almost half of my life, nagmamotor ako eh. Additional experience ko na rin talaga. Ipatayo mo tong motor, tapos hindi mo maaabot, matutumba ka yung ganun. Hindi ko pa naman na-experience yun dito sa motor na to. In 2 years of using it. Araw-araw pa yan, na ginagamit ko to. Noon, nung hindi pa nag-start yung klase ni Sophia. Sana mag-stay na ganun lang. Lapit-lapit na tayo sa may Arteos. O, diba? Hindi siya ganun kalapit, hindi din siya ganun kalayo. Kaya sakto-sakto lang. May mga ibang riders na rin pala dito, boy. Tabi tayo dito, Mark. Bang. Yan, touchdown, touchdown. Tara, kape. Hindi marunong mag-user. Lagi lang, kahit hanggang ngayon, diretso pa ako. Basta, di ba nandito si Torogi? Sa kabila. Diretso pa ako, akit pa ako ganun. Mang Costa, maluwag yun eh. U-turn, bali.